Closing prayer of thanksgiving. Please kneel. Jesus, our Master, I, an unworthy sinner, kneel before you in adoration, praise, and thanksgiving for your way of the cross. I adore your sacred heart, which has so greatly loved everyone and has not spared anything for us. I believe and seek refuge in your infinite love for us. I thank you for the great gifts which out of love you gave us, especially the gospel, the Holy Eucharist, the church, the priesthood, the religious life, and the motherhood of Mary for all of us. Above all, thank you for your life. May I live the rest of my days worthily for all you have given. Amen. For the intentions of the Holy Pope, our Father in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. In the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Amen. Good evening po. Iabe tala king panalangin kaniting misa ding makatuki. Para king kapasalamatan dari Sardas at Luz Medina and family, Imelda and Clifford Ray Umali, Tony and Rose Gopez and family, Jaime and Adena David and family, Lisa Kate and Ram, Nimpa Rosimo and family, Sarah May Lugto, Mel Malig and family, Ria Celeste Gonzalez. Para ka ring mag-birthday, Jeline Mendoza, Jaril Santos, Riley Calma, Ina Pulusan. Para king lagtas ng pamaglakbe di Migs Panopio and family, Ramon Ramoneda Jr., Mark Philip, and Maria Cecilia Salamat. Para king special intenciones dari Mary Manet Pineda, Nelson Dampil, Dick and Helen Galang, Ella Gomez, Eleanor Ventura, Jonel Pamintuan, Pauline Deirit, Socorro Garma and family, Benedict Gerald Rason, Kirby Neil Garcia, Karina and Patricia Foronda, Lori, Rommel, and Rashid Medina, Pri Makiwa, Rolly and Eder, Roylin Ann and RJ, Rebecca Gomez and family, Jerome and Patrice Mercado, Alan, Joyren and Keona Balbido, Pilipina Maliwat and family, Mario Loroya, Jomar Hison, Maris Tulyao. Para king malagwang kapaldanan at kaligtasan dari Mio Pangan, Peri Deirit, Rose Tiglao, Clarita Dorelio, Irene Autencio, Pauline Deirit, Cesar De Jesus, Leonila Maglaki, Milger and Antoinette Javier, Nora Miranda and Dedote, Paz Miranda, Rebecca Gomez and family, Archimedes and Mary Joy Reyes, Pilipina Maliwat and family, Meridan Balingit, at ding sablang kapatadtamong masakit. Para king pamanantabet, proteksyon din banal espiritu king pamilya ng Ani Rason, pamilya ng Antonio Tosepina Guevara, pamilya ng Alfredo Jr. at Amelia Ulian, pamilya ng Bert and Angie Bautista, pamilya ng Imelda at Clifford Ray Umali, pamilya ng Eusebio at Norma, pamilya ng Andrea David. Para king halananggang kapainawan daring kapatadtamong Meango Nabie de Manuel, Teresita, Mark Louis, Juanita, Benjamin Sr., Carlos Corazon, Angelita, Francisca, Cesar, Merla, Olga, Cristeta, Mariano, Siriaco, Rodolfo, Emiliano, Nieves, Perfecto, Paz, Jose, Trina, Perla, Benedicto, Rodrigo, Mark Romuald, Lionel, Oliva, Maria Cecilia, Cesar, Wilma, Villahermosa, Walt, Oscar, Walter, Ana Maureen, Amado Senyor, Estela, Narciso, Cesar, Maria Clarisa, Demetrio, Belen, Danilo, Emelita, Rolando, Lai, Seferino, Angela, Rustico, Petra, Claro, Oliva, Rupino, Remio Senior, Victoriana, Basilio, Richard Jules, Cesar Noel,
Jacqueline Agaton, Consolacion, Virgilio Melencio, Eloy Senior, Purita, Romeo, Joaquin Christopher, Maria Remelin, Remedios, Peter, Rosa Angela, Elpidio, Oliva, Honorato, Arnel, Florentino, Rosalinda, Aurelia, Efren, Anselmo, at ding sablang kaladwaking purgatorio, at ding ala ng makaga nakapakarela. Ingkaya katamo pong magmisang ngening Holy Wednesday, ing Reverendo Padre Carl Louis Cabigting, Parochial Vicar ng Immaculate Conception Parish, Balibago, Angeles City. Talakad tapo. Anting metong ang pamilya, mititipon tangini, kilagyunig pa, amponing anak, amponing Espiritu Santo. Amen. Inginu manatili kaya kayo. At kaya ka antimo rin. Maya pa bengi po, kaya kayongan. Maya pabengi po, among. Kaneting banala kapag masusyanta mo, abe-abeta lang yung pangking ginudeng kakatamong panalangin kapasalamatan para king ngala ng patan at pamamiyakalam kaya katamo, king pamiyal doldo ng pamibiyabiyata mo. At karing balang penandit anong nuka rin pa yung gulot ta kung guno, pauli da rin kasalanan tamo, iagkastangyan ng miyag na nagnan, ing kapanisyan. Itamuan, magkumpisal ko, King Diyos, mayupayang tutu, at kaya kayo kapatad, uling mi kasala kumbina, king isip, amano at dapat, at miyayaliwang kakulangan, uli na nito, ipanagapuko kang Santa Mariang Kapilanman Birhen,
karing sablang anghel lampong santo, at kaya kayo kapatad, ingi panalangin niyo po, king Diyos aginuta mo. Ing Diyos sa mayupayang tutu pakalulwa na katamo, at king pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katangan sana kimbiye alananga. Amen. Manalangin tamo. Oig paming mayupaya, king kaligtasan na kaya kang belangkas, ing anak mong Yesu Kristo tinggap na krus, at linigtas na kami king upaya ning kasalang. Ngeni marirakaya ng kami king ligaya ning kayang pamanyubling mebye, uling mabibye at magari kambemo, at ning Espiritu Santo metumukim panga Diyos, manggaman king alananga. Amen. Makiramdam tamo, king amano ning Ginoo. Pamamasang iba't king libro ning propeta Isaias. Tiro nako ning Ginoong Diyos, nung nano ing sukat kong sabihan, ban apasiknangan kula, ring mibabayatnan. Diri na nakong sikanan balang abak, ban itang turo na kako, kakong pakiramdaman. Di na nakong pamanalastas, ning Ginoong Diyos, at eko linaban o ginulot king Ginoo. Inarap ke ingulot ko, karetang mamatbat kako. Ekula sebatan, inyang inusulto dako. Inyang sepulot da, ing balbas ko. At pigluran, ing lupa ko. Dapot, ing insultura, enako, anano balang. Uling ing Ginoong Diyos, yang kako, babye, kasaupan. Siniknangan ko, ing loob ko, ban api batakula. Balo ko, king emila ko, ing kakong dangalan. Uling ing Diyos, malapit siya, at patunayan na, king, alakong pamikasala. Ating masikan na loob, bisang mandalom kanako, paborenyong munta kami, king husgado. Pabustan yung karin, misampang demanda. Ing Ginoong Diyos, imismong magdepensa kako. Ninungeni, ing mga kapatune, king, may kasala ko. Ing amano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Dalita pakibat, ing Ginoo, uli ning maragulalagod mo, pakibatan mo, muko. Ginoo, uli ning maragul alugod mo, pakibatan mo ko. King uli mo, ininsultuan dako.
at tutukong mga pakarini. Mengari kong alwan tao, karing kapatad ko. Anti kong dayuhan, karing kayabe ako king bale. Tiktak karagul, impa magmalasakit ko king bale mo. Balamu, api ame kakaluko king puso ko. Ing pamagliwak dake ka, kanako digpa. Ginoo, ulining maragulalagod mo, pakibatan mo ko. King pamanunsultura kako, mispakya ing salo ko. Tutukong alanang akarapat, kalungkutan ingat tsukako. Manintun kong dumami kanako, dapot ala metong man. Mamatula kako, ala kong atagpuan. Inyang danupan ko, lason ing karelang dingwang. Inyang mawo ko, ing binyerang inuman, amaslam. Ginoo, ulining maragulalagod mo, pakibatan mo ko. Ing lagyo ning Ginoo, king kanta, kakuyang puryan, parangalan ke at pasalamatan. Panakit ding megipit kaniti tumulala, at ding king Diyos sasamba, mipasik na la. Uling ing Ginoo, kayang pakrandaman, ing sing ding atyu king pamangailangan, at nalalakwan, detang kalugurana at tyu king sukulan. Ginoo, uli na ning maragulalagod mo, pakibatan mo ko, talakad tapot parangalan ning maipabalita. Itangan po, pugayan Pugayan tayo, tayo, ingke katang hari, yang bukod pepakit pakalulu, para karing ke katang kasalanan. Ing Ginoo manatiliya kaya kayo. At kaya ka antimorin, Pamipasyag king may pabalita agpangkang San Mateo. ligaya kaya ka o Ginoo. Kanita yung metong karing 12, itang milagwan Judas Iscariote. May kikitya karing pamuntok daring pari. Nga nang kinutang karela, nanong ibiyayo ka na ako nung saupanda kayong makarakap kang Jesus. Bayaranan din at pulong sa laping pilak, manibat na kanita, meron tuneng oportunidad di Judas, ban apagtaksila ni Jesus. King mumuna ng aldoning piyesta ng tinape alang lebadura, linapit la rin alagad ng Jesus at ngarang kinutang. No ka rin mo buring sa diyami para kaya ka, ingapuna ning pamaglagpus. Nga nang may kibat karela, puntalan niya itang metong ataw king syudad, at sabyan niyo kaya, ing maestro, sasabyaning oras ko miras na, buri kong pagselebran ing pamaglagpus king balemo, akaya bering alagad ko. Dapat na rin alagad ing penabili ng Jesus karela at si Jaring apunan para king pamaglagpus.
inyang mebengin na, linuklok yang menga ni Jesus akasulo daring 12, nga nang Jesus kabang mamapunla, ing katutuan sasabyan ko kaya kayo, pagtaksila nako ning metong kaya kayo. May balisa lalub ning alagad kaniting sinabi ng Jesus, ing metong at metong karela kitang na, Gino, ako? May kibat Jesus, ing mitiltil king tinape na king pinggan nabe ako, itiyay magtaksil kanako. Harapan na ning anak ng tao, ing kamatayan na. Anti mo yung sasabihan ding kasulatan, dapat makakalunos na itang taong maging kasangkapan na ning pamagtaksil king anak ning tao. Maya pang ing ene, mi bayid. Kanita Judas, ing magtaksil kang Jesus, mig salitaya. Ako galang ingaman wan mo, maestro. May kibatyay Jesus, ika na mismo ing sinabi. Kalugurang kapatading may pabalita ng kaya katamong kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Muli po, magandang gabi sa inyong lahat. Magandang gabi po, Ayan. Amo. Pag-greet nyo muna yung katabi nyo, sabihan nyo siya ng maganda ka pa sa gabing ito, o kung lalaki siya, gwapo ka pa sa gabing ito. Sige po, pag-greet nyo po yung katabi nyo. Ayan. Maganda ka pa sa gabing ito, gwapo ka pa sa gabing ito. Ayan. Nag-greet po ba kayong lahat? Yes or no? Dahil kung hindi ka greet ng katabi mo, isa lang ibig sabihin nun, pangit ka sa paningin niya. Kaya siguraduhin mong nag-greet ka, no? So once again po, good evening po sa inyong lahat. So I was informed that this should be an extended homily dahil ito ay isang recollection din. And usually, I deliver my homily for only about 5 minutes. So dahil ito ay extended homily, gagawin ko po siyang 7 minutes. Okay na po ba sa inyo yon? Parang ang saya sa inyo po, ang ikli-ikli lang. Today is Holy Wednesday, or what we call traditionally as the Spy Wednesday. So malapit na po tayo sa mga pinakabanal na araw ng ating pananampalataya, the Paschal Triduum, namely, it is the suffering, death, and resurrection of Jesus Christ. Nevertheless, before that, bago tayo pumasok doon sa pinakamamahalagang araw na iyon, we try to reflect and assess our hearts on what our gospel for today is telling us. So for this reflection po, gusto kong makita natin at pagnilayan, what was the reason behind? Ano nga ba yung dahilan? What was the reason behind kung bakit pinagtaksilan ni Judas si Jesus? What was the reason behind kung bakit si Jesus hinayaan niyang pagtaksilan siya ni Judas? So unang-una, why Judas betrayed Jesus? Marami na po tayong narinig na reflection about the betrayal of Judas. Yearly, pinapakinggan po natin iba't ibang reflection about this betrayal. And oftentimes, they focus on the betrayal itself. Kaya nga every Holy Week, aside from Jesus, we also crucify Judas. Pero ang gusto ko pong tignan natin ngayon, what caused Judas to betray Jesus? Bakit niya nagawang pagtaksilan si Jesus? Isa siguro sa pinakakinamumuhiang tao na naisilang dito sa mundo ay si Judas. His name becomes synonymous to a betrayer. Kaya nga subukan mong tawagan yung katabi mo, sabihin mo sa kanya na Judas ka, tingnan ko lang kung di kanya hampasin sa mukha. Kapag sinabihan mo siyang Judas, sigurado magagalit yan. Ba't tinatawag mo akong Judas? Di naman ako Judas. We do not want to be affiliated with the name of Judas. We condemn Judas because he betrayed Jesus. Pero ang tanong,
Ano nga ba ang pinagkaiba ni Judas sa atin? O meron ba tayong pinagkaiba kay Judas? Ano nga ba yung pinagkaiba ni Judas doon sa mga taong pinili si Barabas kesa kay Jesus? Hindi ba isang uri din yun ng pagtataksil? Na matapos niyang gawan sila ng kabutihan, pipiliin nila yung masama. Ano nga ba yung pinagkaiba natin o pinagkaiba ni Judas kay Pedro, who denied Jesus ilang beses? 3 times. Hindi ba ito ay isang uri din ng pagtataksil? Na matapos niyang sabihin kay Jesus, Panginoon, mahal kita, gagawin ko ang lahat para sa iyo, kahit iaalay ko yung buhay ko, mamamatay ako para sa iyo, gagawin ko yon. Pero nung panahon ng kagipitan, tinatanong siya kung kilala niya si Jesus, anong ginawa niya? Ipinagkanulo niya si Jesus. Itinanggi niya si Jesus, sabi niya, hindi ko siya kilala. Hindi ba isang uri din ng pagtataksil yon? Ano nga ba yung pinagkaiba ni Judas sa mga apostol? Na iniwan siya nung panahong kailangan na kailangan niya sila. Hindi ba isang uri din ng pagtataksil yon? Na matapos gugulin ni Jesus ang kanyang buhay, kasama sila, piliin sila, ituring bilang kaibigan isang pamilya, tapos iiwan lang pala siya. O kaya naman, ano bang pinagkaiba ni Judas sa atin? O baka naman, mas malala pa tayo kay Judas sa mga ginagawa natin. Lumaki po ako na ang pagkakakilanlan ko kay Judas ay masama. Naalala ko po noon, bata pa ako, palagi akong sinasama ng nanay ko sa simbahan, especially during Holy Week. At isang bagay na hinihintay ko tuwing Holy Week, yung ginagawa ng simbahan noon, ito pong Ausandakang Kapampangan, Pakbong Judas. Di ko po alam sa mga matatanda dito kung naaalala pa nila yon. Pakbong Judas. Merong imahe ni Judas, tapos pupunuin siya ng mga paputok. Tapos papuputukin siya. Galit na galit tayo kay Judas. Galit na galit tayo sa mga taong Judas. But ironically, di ba the season of Lent should be about love and forgiveness, not hatred. It is about salvation and not condemnation. So bakit may galit? So bakit hindi mapatawad? Just recently po, meron po akong napanood na isang documentary ng Eyewitness sa YouTube. It was aired in August 20, 2007. Tapos po muli siyang in-upload sa YouTube noong April 3, 2025. Yung title po ng documentary ay Shoplifter. Kung meron po kayong oras, pwede nyo pong tignan sa YouTube yon. Shoplifter po yung title. Merong in-interview doon si Cara David na ang pangalan ay Mang Jun. Siya ay nakulong dahil sa kasong shoplifting. Ang kanyang sala ay pagnanakaw ng isang delata ng luncheon meat. Isang delata ng luncheon meat. Kwento ni Mang Juan or Mang Jun, sabi niya, nagkukwento kay Cara David. Sabi niya, mag-aalas 3 ng hapon noon, nagugutom na yung aking mga anak. Nakita ko sila, gutom na gutom. Nung tinignan ko yung kaldero, lata ng luncheon meat sa halagang 35 pesos, kapalit ang aking kalayaan. 35 pesos kapalit ang aking kalayaan. Kaso, walang pera si Mang Jun. Ni 5 diling walang laman yung kanyang bulsa. Kaya nga yung may-ari ng grocery store, itinuloy niya yung kaso kay Mang Jun at nagsampa ng kaso, ipinakulong si Mang Jun dahil lang sa isang lata ng luncheon meat. So sinampahan siya ng kasong theft na kung saan 6,000 yung piyansa at nasa 6 na buwan hanggang 6 na taon yung pagkakakulong niya.
para lang sa isang lata ng luncheon meat para sa kanyang mga anak na nagugutom. Sabi ni Mang John nung ini-interview sa ni Cara David, sabi niya, sana makita ito ng may-ari, maawa siya sa akin. Sana patawarin na niya ako sa nagawa kong kasalanan. Nagsisisi na ako. Sabik na akong gusto kong makita yung mga anak ko. Hindi ko nga alam kung meron silang kinakain ngayon, sabi niya. Isa ito sa realidad ng buhay natin. Madaling husgahan ng isang tao sa pagkakamali na kanyang nagawa. Na kung minsan, siya mismo ay hindi naman niya ginusto. Ngunit dahil sa kanyang sitwasyon, nagawa niya ang hindi niya dapat gawin. Dala ng kanilang sitwasyon, nahulog sila sa temptasyon. At marahil ganito din yung pwede natin tignan na nangyari kay Judas. Can we coin him really as the worst disciple of Jesus? Tunay nga bang naging masama si Judas? O baka naman, nakita lang natin siya nung panahong mahina siya. Ano nga ba yung intensyon niya sa likod ng kanyang pagtataksil kay Jesus? Marami po yung nagsasabi, sabi nila, it was about his greediness. Sakim daw si Judas, lalong-lalo na sa pera. Kaya nga daw nakuha niyang ipagbili si Jesus sa halagang 30 piraso ng pilak kasi sakim siya sa pera. Pero kung titingnan po ninyo, yung 30 pirasong pilak, katumbas lang iyon ng 4 na buwan na sahod ng isang skilled worker. O kaya naman sabi ng iba, katumbas lang iyon ng isang alipin. So kung titingnan natin, come to think of this, kung ang intensyon ni Judas ay para sa pera lang, bakit pumayag siya na 30 pieces of silver coins lang ang ibayad sa kanya? He could have demanded even more. Pwede niya pang sabihin na gusto ko malaki. Kasi hinahanap si Jesus eh. Mas mahal pa nga yung pabangong ginamit ni Maria Betania na ibinuhos sa paa ni Jesus that is worth 300 days of wages. Kaya nga kung ito ay tungkol sa pera, bakit isinauli pa ito ni Judas? Bakit nagsisi siya? Bakit nung hindi kinuha yung pera, itinapon niya sa templo at nagpakamatay? If greed were only his motive, how can we explain his remorse and suicide after Jesus was condemned? Marahil po si Judas ay nadala lang din sa kanyang sitwasyon. Because at that time, people were looking for a political Messiah, and they expect Jesus to be the one, a leader who would overthrow the Roman Empire. And in addition with that, according to Bible scholars, sabi nila, Judas is leaning toward a zealot-like thinking. Ano po ba yung mga zealots? They are identified as a radical nationalist who wanted violent revolution. Kaya nga, baka at that time, he was politically driven. Umaasa siya na si Jesus na yung magdadala sa kanila ng revolusyon at liberasyon mula sa Roman Empire. That is why it is possible to see also that Judas was not really trying to destroy Jesus, but he betrayed Jesus to trigger him into action and to trigger a revolution. He was hoping that Jesus' arrest would force Jesus to act against the Roman Empire. Di ba nga, naaalala niyo po nung pagka-aresto ni Jesus, meron siyang isang disipulo nung ginawa niya, kinuha niya yung espada nung isang sundalo, tapos naano niya yung tenga nung isa. Yun yung hinihintay ni Judas. Isang revolusyon, mag-aklas yung mga tao. Yun nga lang, hindi yun yung nangyari. At ang nakakalungkot lang, sa maling paraan ito, idinaan ni Judas
ang akala niyang tama, mali pala. At ang madalas pa nating nakakalimutan na tignan kay Judas, that Jesus regretted what he did. Sabi po sa Ebanghelyo ni Mateo, in Matthew, he tried to return the money and told the priest, sabi niya, I have sinned for I have betrayed an innocent blood. At nung hindi siya kinuha yung pera, tinapon niya sa templo at nagpatiwakal. And with that, masasabi po ba nating tunay nga bang naging masama si Judas? Dahil kung masama talaga si Judas, hindi na sana siya pinili ni Jesus na maging apostol niya. Kung masama si Judas, hindi na sana yung pinili ni Jesus na maging treasurer ng kanilang grupo. At kung masama si Judas, edi sana noong Last Supper, noong sabihin ni Jesus sa kanyang mga apostol na merong isa sa inyo ang magtataksil sa akin, kung masama si Judas, edi sana yung mga kasama niya, siya na agad yung tinuro na magtataksil. Pero ano pong nangyari nung sinabi ni Jesus yun? Nagtanungan sila sa isa't isa. Sino yung tinutukoy ng maestro? Ako ba yung tinutukoy niya? Sino yung tinutukoy niya? Kung masama si Judas, siya na sana yung tinuro nila. Si Judas yung magtataksil dahil masama yan. Pero hindi. Tinanong nila yung sarili na, sino kayang tinutukoy ni Jesus? Madaling magalit po sa mga taong nagkakamali, nagkakasala. Pero bago natin sila husgahan sa kanilang kasalanan, tignan muna natin yung kanilang pinagdaanan. Kung bakit sila humantong sa puntong iyon ng kanilang buhay. Dahil kung titingnan mo, wala din naman tayong pinagkaiba kay Judas, siya man din ay tao lang, nakakagawa ng maling desisyon sa buhay, nagkakamali, nagkakasala, pero hindi ibig sabihin nun na wala na tayong panahon upang tayo ay bumangon. Ang nakakalungkot lang sa kwento ni Judas, nagpalamon siya sa kanyang sitwasyon. Natakot siyang bumangon, kaya mas pinili niyang ibaon na lang yung kanyang sarili, kaya siya nagpakamatay. Aminin man o hindi, tingnan mo man yung sarili mo ngayon, marahil dumating ka din sa punto ng buhay mo na naging katulad ka ni Judas. Meron kang piniling isang bagay na akala mo ay tama. Meron kang ginawang isang bagay na akala mo makapagpapasaya sa iyo. Ito ay sa kadahilanan na meron tayong kalayaan na gawin yung gusto natin. At dito ko po gustong ipasok yung pangalawang tanong na gusto kong sagutin natin ngayon. Kung bakit hinayaan ni Jesus na pagtaksilan siya ni Judas. Meron pong isang kwento, mag-asawa po. Yung misis, noong natutulog na po siya, napalingat po siya, wala yung kanyang mister. So nag-alala po itong misis at bumangon siya. Inalughog niya yung buong bahay nila, nakita niya yung kanyang mister, nasa kusina, nagkakape, malalim yung iniisip. Nilapitan siya nung misis, sabi niya, babe, gabing-gabi na, bakit hindi ka pa natutulog? Akala ko tulog na tayo, ba't nandyan ka pa? At bakit ang lalim ng iniisip mo, sabi nung misis. Tapos sabi nung lalaki, wala babe, di ba bukas magse-celebrate na tayo ng 25 years bilang mag-asawa. Tapos itong babae, na-touch siya kasi super excited pala itong kanyang mister. O nga babe, no? Sabi niya, for 25 years we've been together. Ang dami na nating pinagdaanan. Ang dami nang nangyari sa 25 years. Tapos sumagot itong lalaki, sabi niya, o nga babe, naalala mo ba nung una tayong mahuli ng tatay mo? Nalaman niya na tayong dalawa ay magkasintahan? Naalala mo ba yon nung hinabol ako ng tatay mo? Meron siyang dalang shotgun. Hinahabol ako. Tapos tinanong niya ako,
Pakakasalan mo ba yung anak ko o ipakukulong kita? Alam mo naman yung pinili ko, babe. Pinili kitang pakasalan, sabi niya. Na-touch po yung babae. Ay, babe, ang sweet-sweet mo naman, sabi niya. Tapos, itong babae, nagtataka siya, bakit ang lalim ng iniisip mo? Iniisip ko lang, babe, sabi niya, kung sigurong nagpakulong na lang ako, 25 years, siguro malaya na ako ngayon, no? Sabi niya. Kung mas pinili ko na lang siguro magpakulong, siguro nakalaya na din ako ngayon, sabi niya. Yun yung sagot. Meron pala siyang pagsisisi sa kanyang naging desisyon. As human beings, we have the power to choose. May kakayahan tayong pumili. This is mainly because God gave us the gift of freedom. But unfortunately, inaabuso natin yung kalayaan na meron tayo. And we even choose to reject God in our lives. At ito yung pinakadahilan kung bakit hinayaan ni Jesus na kahit alam niya na pagtataksilan siya ni Judas. Kasi may kalayaan tayo. Binigyan niya tayo ng kalayaan. Even before that, alam na ni Jesus kung sino yung magtataksil sa kanya, kung sino yung magkakanulo sa kanya, pero bakit hindi niya ito pinagilan? Bakit kaya hindi na lang niya ito kinumpronta, sasabihin kay Judas, so ikaw, pagtataksilan mo ko, wag mong gagawin yan. Alam ko yung intention mo. With the power that Jesus has, bakit hindi niya kinayang baguhin yung dapat mangyari? Bakit hindi niya kayang baguhin yung puso ni Judas na magtataksil sa kanya? Dito po pumapasok yung freedom, yung kalayaan. Jesus cannot force or compel anybody to believe Him because He respects their freedom. At ganito po palagi yung Panginoon natin. Marahil siguro yung iba sa inyo sinasabi, total makapangyarihan naman ng Diyos. Bakit hindi niya na lang kaya i-require sa atin na gawin natin kung ano yung inuutos niya para hindi na tayo mahulog sa pagkakasala? Bakit hindi na lang niya gawin katulad ng mga anghel? Kung anong sasabihin niya sa mga ito, yun yung gagawin nila. Bawal baliin ang utos ng Diyos. But God respects our freedom because there is no love without freedom. Hindi mo ito matatawag na pagmamahal kung wala itong kalayaan. At kapag merong kalayaan, merong pagtanggap at merong ding pagtanggi. And this is the reality of love. That when you decide to love a person, you give that person the authority to hurt you because they have the freedom to do so. If you love a person, you also give that person the authority to betray you because they have the freedom to do so. Kapag minahal mo yung isang tao, kasabay ng pagmamahal mo sa kanila, ang pagbibigay mo din ng kalayaan na masaktan kanila, na pagtaksilang kanila. Kaya nga hindi mo pwedeng ipilit yung pagmamahal. It must be freely given. We must be loved freely. In the same way, hindi mo pwedeng ipilit na mahalin ka kung papaano mo sila minamahal. There would always be chances of rejection. Kaya naman madalas, no matter how good our intention is, kaya pa rin tayong saktan ng ibang tao dahil may kalayaan sila. Ganoon si Jesus. Alam niya may kalayaan itong kanyang mga apostol. Hindi niya pinipilit yung pagmahal na binibigay niya sa kanya. Kaso yung titignan natin sa panahon natin ngayon, ang mahirap pa naman sa panahon ngayon, sabi po nila, marami daw yung paasa. Pero kung minsan daw, hindi daw yung mga taong paasa yung dapat nating sisihin. Sino daw yung dapat nating sisihin? Yung mga taong, sino daw po? Mga taong, hindi daw yung mga paasa yung dapat sisihin, kundi yung mga taong, sino po? Yung mga taong, assuming.
Sila daw yung dapat mo ding sisihin kung minsan. But given that reality, our freedom enables us to love. May kalayaan pa rin tayong magmahal. Hindi man tanggapin yung pagmamahal na pinagkakalob natin, may kalayaan pa rin tayong piliin na magpatuloy na magmahal kahit tayo ay nasasaktan. Kahit hindi ito masuklian. May kalayaan tayong magmahal. May kalayaan tayong pumili. Ito po yung pinagkakalob sa ating palagi ng Diyos. Pero ang tanong, kayo po, paano nyo po ba naiintindihan ang inyong kalayaan? Paano nyo ba naiintindihan ang freedom? Madalas po yung mindset natin ganito, that freedom is the power to do anything we like. Yung kalayaan ay kaya kong gawin kung ano man yung gusto ko, tama, mali. Ganun po ba yung freedom? Halimbawa po ngayon, ako yung nakasign na magmisa dito. Pumasok po ako dito, naka-swimming trunks lang po. Tama po ba yan, mali? Tama po ba yan, mali? Pero may kalayaan akong gawin yon. I have the freedom to do that. Na kahit magmisa lang ako naka-swimming trunks dito, meron po akong kalayaan gawin yon. May kalayaan akong gawin yung gusto ko, pero kung titingnan mo, that is not real freedom. That is not freedom if it is not aligned on what is right. Kaya nga palagi natin tignan kung papaano natin tinitignan ang kalayaan. And we are only truly free when our choices and decisions are aligned with God's plan. Kung lahat ng decision mo ay naaayon sa kalooban ng Diyos, doon ka tunay na malaya. And genuine freedom is a gift inclined towards its divine giver. May kalayaan tayong pumili, may kalayaan tayong tumanggap at tumanggi. Tanggapin ba ang Diyos o tanggihan ng masama? Tanggihan ba ang Diyos o tanggapin ang masama? Kaya nga ang imbitasyon po sa ating lahat ngayon ng Panginoon, na sa buhay natin ngayon, palaging merong pagpili. May kalayaan tayong pumili. Everything in life is a choice. And the life that you have is the life that you chose. Everything is a choice. At yung buhay na kung anong meron ka, ay siyang buhay na ikaw mismo ang pumili. Kaya ngayong mahal na araw, ano ba yung pipiliin mo? Ano bang klase ng buhay ang pipiliin mo? Tapikin nyo nga po yung katabi nyo. Tapikin nyo po siya. Sabihin nyo sa kanya, gising na. Tapos na yung sharing ni Among. Ayan, tumayo na po tayo. Kilagyunin kayang pamaylasa, maniga po tamo king Ginoong Hesus ban, pagiramdaman ng kaya katamong panalagin, kabang nga tamong sasabi, ganakan mo kami Ginoo king kaya kang kayarian. Ganakan mo kami Ginoo, king kang kayarian. Menalangin ko king Getsemani at mi pawas daya. Para ka ring Kristiyanong daralan kasakitan, manalangin kami. Ganakan mo kami Ginoo, king kang kayarian. Dekapanda ka, anting metong a kriminal. Para ka ring alang kasalanan amesukul at emi dinan katuliran, manalangin kami. Ganakan mo kami Ginoo, king kang kayarian. Biklat me ing pasbul ning paraiso, king mayap amapanako. Para ka ring palpikasalang manigapu, king kekang kapatawaran, manalangin kami. Ganakan mo kami Ginoo, king kang kayarian. Dinawon me ing kaladwa mo, karinggamat ng igpa mo. Para kaniting komunidad, amanalig ka,
manalangin kami. Ganakan mo kami Ginoo, king kerang kayarian. Tanggapan na sana ning Diyos, ing kapasalamatan tamo. Iuli no sana king kayarianang maligaya, ring kapatad tamong meyang unabye. Ipagkalam na sana, ing kapag nasandaring pamisa, ipanalangin talaking Ginoo. Ganakan mo kami Ginoo, king kerang kayarian. Ngeni po adwan tamo, ing sarilitang kapagnasan. Ginong Isus, bisaking manatili siping mo at talakad lele ng kekang krus. Ituro mo keng mika tetagan, ban misa na yaldong matanggap kami king kekang kayarian, manggaman king alananga. Amen.
Talakatap. Manalayan kayo kapatad, baning kaya katamong daon, matanggap yara paning Diyos, sigpang mayupayang tutuo. Tanggapan sana ning ginuiting daon karinggamat mo, kini kapuret ka at ning mabilog ng Santa Iglesia. Oy, paming miglalang tanggapan mo reting ay, kabang pagmasusya meeting misteryo ning pamaylas at kamatayan ning kaya kang anak. Mireka ng kenaman sana, king biye alananga, apig tagumpena para kaya kami. Uling yung ginumi, manggaman king alananga. Amen. Ing ginu manatiliya kaya kayo. At keka anti mo Iyat rin, nayo ring puso yo. makayat nano king gino. Pasalamatan tayong ginu a Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tuneping karapat dapat at matuliding pasalamatan dakang parati at numan ka rin oig pa, Diyos king alananggat lubos mayupaya, kapamilatan ng Yesu Kristong ginumi. Miyaninag na kaya kami ing kayang pamaylas at pangasubling nebye. Mararaig na yung dewakan kapamilatan ng kayang katapatan at magaganap na ang pamigaganaka kimpangayan ni miking meto yatong kayang kinabus. Kapamilatan ng Kristo, ring anghel karing banwa, yayampang ding karelang panalangin ning pamanyamba, kabang alalang kupas magsayarapan mo, makiyanib sa si walami, king karela, king matagumperang dalit ning kapurian at ngamingang kakanta. Tunay kaping banaloy pa'y kampani bataning sablang kabanalan. Uli nito, pagparalampuming pabanalamos sa reting ngayon king Espiritu mo, ban para kaya kami, malyari lang katawan at daya ning ginuming Hesu Kristo. Bayo yami daon kusang loob king pamaylas at kamatayan. Kinumaning tinape, pe pasalamat ya keka, pirason at binyene ka rin kayang disipulot nga na, tanggapan niya iti, iikongan at kananye, itiin ka na akong katawan, ami daon para kaya kayo. Makanyan mo naman kay bat ni ngapunan, kinuha ng kalis pasibayong pepasalamat kaya ka, binyan ng kalis ka rin kayong disipulot nga na, tanggapan yiti, iiko nga at minum ko kaniti, iti yung kalis ng kanakong daya, ing daya ng bayo talananggang tipan, amibo po para kaya kayo't para karing sablang tao, banketa may patawaran laring kasalanan, daptan yiti, bilang kabigaganakan kanako.
Ipasyag tayong misteryo ng kakatamong kasal pantayanan. Inyangyan ni gaganak miyo ikpaing kamatayan at pamanyubli ng mebya ng anak mo. Daraw miya kaya ka iting tinapin ng biye ating kalis ng kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ka, ing pepalirian mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo kaya ka. Mapakumbabaming pagamuha mo, king kaming ansanang misulusulo, king katawan at daya ng Kristo, tipuna na kaming anting metong ng Espiritu Santo. Ganakan me o igpaing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato. Ban mi ganap yakin lugod kambe ng Francisco akya kaming Santo Papa, i Florentino akya kaming Arsobispo, i Pasiano akya kaming Arsobispo Emerito, iamong Pit akya kaming Kura Paroko at ding sablang pari. Ganakan mula naman ding kapatad ming Pepay naon at mane na yang subling me, at ding sablang me yang unabi. Tanggapan mo sana king maligaya mong harapan, pakaluluan mo kayangan, gawan mo kayangan karapat dapat magkamit king biye alanangga. Ban kayabe ng Maria, ing birhen ng duning Diyos, kayabe ring apostol at ding sablang santo, at tinupad king malmong kaburian, king kekaba ng panahon, puriyan dakat paligayan, kapamilatan ng Yesu Kristong kekanganak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at kaya, igpang mayupayang tutu kagum ng Espiritu Santo, pupurian dakat parang alan manggaman king alanangga. Gani manalangin tangmit mong kapanaligan at lugod king pa karingamanong tiro na kiyakatamo ning Ginoo.
Ikabos mo kami o ginuking sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapaypan king panahon mi, banan king kasaupaning kaya kang pakalulo, parati kay mikabos king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kang bening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Heso Kristong kaya kaming talapangabos. Uling kaya kayong kayarian, ating kayo pa yan, ating ligaya mangkaman king alananga. O ginuming Heso Kristo, as sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapaypan lalakwang ko kaya kayo, ing kapaypan ko yang babye ko kaya kayo, mula sana babaligdan din kaya kaming kasalanan, nung luwan mo yung kasalpantayanan, ning kaya kang iglesia, at pamayapan mo yung pambilugan, agpangking kaburian mo, ikang mabibiyat magari manggaman, king alananga. Amen. Ing kapaypaning ginumanatili sa kapilanman kaya kayo. At kaya ka antimurin. Ipagitangin ng misasan metong tamo, king kapayapan. Kapayapan po kaya kayungan. Nyo'y kordero ning Diyos, nyo'y milalako king kasalanan ning yato, nuwan na ring mayaws king apuna ning kordero. Gino, ako matampang tanggap kaya ka, dapat siya nga mano mo, kumayap na ako. Ing katawan na dayo ng Kristo, isasad na katamungan sana kimbiye alananga. Amen.
final blessing po, ating po pong announcement. Talakata. Manalangin tamo. O lubos may payong Diyos, ing Eucharistia, papasyag na yung kamatayan ng kaya kang anak, palabungan mo sana yung kaya kaming kasalpantayanan, king magligtas ng upaya, at pasignangan mo sana yung kaya kang kapanaligan, king biye ay pangako na, itingnado mi kapamilitan ng Kristong ginumi. Amen. Lukulok tapos sagli para kayong announcement. Our schedules for the Holy Week and Easter is as follows. For Holy Thursday of the Lord's Supper, April 17, 2025, 4 p.m., Dakit Cordero at Sister Lina Toledano Residence, 5 p.m. Evening Mass of the Lord's Supper, 7 p.m. Adoration of the Blessed Sacrament, Visita Iglesia, mandated organization. Please check your schedule of the vigil with your respective coordinators. 12 midnight, Grand Station of the Cross within the perimeter of the village. Sana po makapakyabe tamo kini. For Good Friday of the Lord's Passion, April 18, 2025, 5 p.m. celebration of the Lord's Passion, 6 p.m. solemn Good Friday procession of the Holy Passion and burial of our Lord along the main road. For the Easter Vigil of the Lord's Resurrection, Saturday, April 19, 2025, 8 p.m. Service of the Light followed by the Easter Vigil, 9:30 p.m. Assembly for the Salubong and the Salubong Procession, 10 p.m. Salubong at the Church Patio. For Easter Sunday, April 2025, regular Sunday Mass at 7:30, 9:30, 5 p.m. and 6:30 p.m. There will be an Easter egg hunting and parlor games after the 9:30 morning Mass. Thank you. Pasalamatan tayo po yung kakatamong minya reflection, Reverend Father Carl Louis Cabigting, Parochial Vicar ng Immaculate Conception. Dakal pong salamat among kayong pamamaya yung reflection. Kaya talakat ta po. Ing ginuman natiliya kaya kayo. At kaya kaan, Timorin. Ito ko yung buntok yung ban manigapuking masusing bendisyon. Ginu panumanan ming kaya kang balayan at pabanalamula ban king pamaniwas da king marok, akit da keka ing kaganapan ning karelang pagdulapan. Amen. At bendisyonan na kayong Diyos sa mayupayang tuto, hingig pa, ating anak, ating Espiritu Santo. Amen. Ing misa mi daune, ume kayo king kapaypan, luguran ye at ipakilala ing Diyos. Salamat, King Diyos.